Hello mga kabide! Welcome back to my channel. It's me, ang Diyos ng mga kabide! Charot! Gusto mo yun? Gusto ko yun! Tara, video tayo! Charot! Anyways, for today's video, may hinihintay akong package galing sa Apple Store na niregalo sa akin ng aking mahal na Ate Emma at Kuya Mom. So, hinihintay ko silang dumating ngayon para mag-unboxing ako. Isa-surprise ko kasi ako na i-unbox ko. Pero for sure malalaman nyo na sa caption ko kung ano yung ina-unbox ko today. So yeah, ano pa hinihintay nyo? Samahan nyo ako mag-unboxing! Sorry, it ran out of battery. My phone ran out of battery. That's what happened, sorry. I was trying to catch you. What's your name? Jay. Okay, perfect. So yun na nga mga ka-BJ, dumating na yung pinakihintay ko at eto na siya. Wow! So today, we're gonna be unboxing it. Panoorin nyo. Kailangan natin ng knife. Charot. Paano ba ito buksan? Parang ba ito buksan? Tama ba yung ginagawa ko? Parang mali. Ay, meron pala. Syunga. Ito pala. Ipipilok pala. Napakasyunga talaga. Gago! So, yun na nga. Ito na nga siya. Tingnan natin kung anong laman yan. Tcharam! Kita niyo yan? O, diba? May Apple Watch tayo. Diba? Saan ka muna box ka? Tignan na muna natin ang laman ito. Kung kumpleto nga ba ang laman. Ganon. Hindi niyo pa nakita. Bababa ko ng konti guys. Para makita niyo ako. Ayan. Ayan. Kasi kita niyo na. Hindi ako kita pero kita niyo itong prank. Oh, nice. Ayan siya. Diba? Meron siyang yung watch, of course. At yung wristband. Ito yung wristband niya. Pero titingnan muna natin lang naman nito. Paano ba ulit ito buksan? Ayan. Dami namang cheche-boreche. Dami namang cheche-boreche nito para buksan. Paano ba ito buksan? Excited lang. Ah, gano'n. Tatanggalin din pala. Hello! And so we are back. Ganun pala, wala akong nails eh. Ganda lang pala siya. Ayan na guys. Ayan na siya. Oh! Ooh, wow! Look at that! Ayan, of course. Ay, ano ba to? Ito ay design in California. So, may kasama siyang charger. Siyempre, ayan. Tapos, may leather case. May leather case siya, oh. Ayan. Ayan siya, guys. Oh, look at that. How beautiful. Ang ganda, oh. May pa-case pa nga. Sasatat na natin. Pero syempre, kailangan i-charge muna natin dahil wala siyang battery. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. So yan, kasama niya yung charger. Kasama niya yung ito, charger at saka yung wristband. Yung wristband natin. Tignan natin yung itsura ng wristband, kung maganda. Dami naman cheche-boreche na ito. Excited lang. Thank you, Ate Emma. I love you. Thank you, Mom. For the early Christmas gift. Sana all. Bikinin na. Sarap. Bikinin talaga. Yan, dami namang cheche-boreche. No? Ito yung wristband. Yung wristband niya. Ayan. Charan! Oh. See?
Mamaya set up kasi ng lahat. Pero syempre, i-charge ko muna to bago ko sila i-set up. Tapos papakita sa inyo yung final look. Okay guys? I'll be right back mga ka-BJ. So ayun na guys. Ayan na mga ka-BJ. Chinarge ko na siya. At nag-on. So it means it's working. Meron pala akong charger na meron akong charger na ganito. Hindi ko pala nagamit before. Kaya ito na yung ginamit ko. So ngayon, kailangan ko siya i-connect sa phone ko para mag-activate siya. Ayan. So asking iPhone, Apple Watch. So i-connect ko muna sa phone ko. Tapos papakita sa inyo yung final look. Okay mga kabigay? Ito. So yun na nga mga ka-BJ, tapos ko siya na-setup. Ito na siya. Oh, yeah. Brand new Apple Watch series. Siyempre kailangan ng password. Ayan. Oh. Ganda, diba? Thank you. Thank you guys for watching. Thank you ulit, ate, mga kuya mo. Merry Christmas. I'll see you guys soon. I'm excited to use this watch, the brand new Apple Watch Series 7. Thank you so much. I love you. And thank you guys for watching my vlog. Please keep supporting me. Don't forget to subscribe, like, comment down below, and hit the notification bell button for more upcoming updated videos. Until next one!